Ganyan na si Nasa o sumestra mo. Ano na record dito? Awal yung maestra gusto ko sinaka. Okay, eman to at masanta na mula sa kurikulum. Nasa contestant number 4, pwede ka sa istogin ka. Maayos? Dapat padala sa langit. So, apa na sa langit? Lagi mo nang nakakadalan sa lamin. Amay ko makapasatin. Kanya kamu sih baru. Nabas So, kanya na. ya kamu sih baru. Sini awak. Kuha mo so kanina na. Sisternya itu namanya Bebia. Itu. Yang bilang penting bagian ada. Ayah. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
hindi kita, hindi ako musibo dyan. Okay. Hindi magpapito ba na, hindi ako na, naman hindi ako magkariba ang bilang ng kapamay. Gina niya, wala, prito tayo sa tata. O mga pumilis mo niya, wala, hindi ang pagkawa si Budan. Kasakot sa ang yung perma na nasa adan na kandan. Kaya, napugulat, siguro bang ina, hindi ipakandal siya. So, hindi kong naparay mo niya kapatay. Okay, dito sa contestant number 4. Oh. Ay man po na nagtumasang ka na sa contestant. Kaya pakisura mo na, anta sa Miranda. Samira. Lawan mo? Asnia. Isuro ka na na. Puro lang na in-interview, nagkakatagat ko sa mga kasibay. Anta sa Miranda, Ome. Katong kay Ome, so ina. Okay, nasundan na natin. Ay, Rodin Pangundaya. Okay, pero ibig kasama niya. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ako sa number ka. Okay, katong ka, panipulida ka? Sunod ko, kanan? Huwag kanan. Batang sali, so nakagay ko sa number 5. Ipulida sa kulipunan na kaya tayo po yan. Na huwag kanan.
Atau mag-English? Yes. Atau mag-English ha? Anda seorang ni father. Jamania Father. Amalan Philip Mandaya May seorang ni Ombe. Jamania Pangsayan Yang melihat pangsa Gibson tayo beri kita gipin na pangsa yang berbaya may tagunan ng kayo na ho. Ibo. Ed Wow. Pag-save pa na yung mga test namin na grade 2 o pangawapan. Okay, ato na i-in po kayo na pinipamagilan siya nga madalang tao at matan ng matag sa pamagilan. Ipagilay na ka. Palayatan ng Paimir Mga pagsami, palatan ng pikir. Ganun ipalito ang harmony tayo. Dibigitay siya ko mga pagsami ang tumantanda ng matan sa pamagilan. Mayroon ako background yung take-out. Pusi